What's up Ketchup? It's Glaster Capuno aka Boy Tiu Tiu. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ka naman guys, subscribe na guys. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang update ng house extension namin. Di man kalakihan or kamahalan pinagawa naming bahay pero sobrang happy namin. Kasi dati, lumaki kaming walang bahay at nangungupahan lang. Tas nung nag-high school ako, pinatira kami sa boarding house ng grandparents namin. Pero nung nag-college ako, kung naalala niyo yung malakas na lindol sa Bohol, nasira ang boarding house ng grandparents namin. Kaya nakitira na lang kami sa bahay nila. Pero di ko talaga makalimutan nung elementary pa ako guys. Nakita ko si mama na umiiyak at parang nahihirapan sa sitwasyon namin. Kaya nag-promise ako kay mama. Sabi ko, huwag kang mag-alala ma. Bibili tayo ng sarili nating bahay at lupa at iaahon ko ang pamilya natin sa kahirapan. Kaya pinagsikapan ko talaga na matupad promise ko kay mama. Nung nag-college ako, wala talaga sa choices ko ang magsiman. Pero may scholarship na exam sa school namin nung high school kaya nag-try na din ako at nakapasa ako. Ayaw sana ni mama na magsiman ako kasi siman din lolo ko dati and ayaw niyang ma-feel sa mga anak namin yung nafe-feel nila dati na laging wala yung papa nila. Pero inisip ko baka mahirapan si mama sa tuition namin kasi dadating yung time na sabay-sabay kaming tatlo ni ate at Jerome na mag-college. Kaya sabi ko kay mama na kukunin ko na lang yung scholarship kasi sayang din, di ba? Kasi libre naman yung tuition, board and lodging, pati na din yung meals at malaking tulong yun sa kanya. Hanggang sa natapos ako sa college at naging engineer sa barko. Bumili kami ng lupa at nagpatayo ng maliit naming bahay. Isang kwarto lang, tas may CR na maliit at maliit na sala. Tsaka pawid lang din yung wall namin. Hanggang sa nakilala ko mga vlogger friends ko na siyang dahilan din kung bakit ako nagva-vlog din ngayon. Sa totoo lang guys, mas malaki talaga kita ko sa barko. Pero walang masihigit pa sa mga panahon at oras na kasama ko, family ko. Sa barko, puro trabaho lang at walang buhay dun. Kaya I decided na di na magbabarko at pagpatuloy ko na lang yung pagbablog. Di naman kasi importante sa akin kung gaano kalaki ang kinikita ko. Ang importante, kasama ko, family ko, natupad ko na din yung promise ko kay mama dati, may lupa at bahay na kami, and makakain ng 3 beses isang araw. At syempre, higit sa lahat, happy at thankful naman na kami sa lahat ng mga blessings na dumating sa amin. Kahit gaano man kalaki or kaliit. Pero dami ko na sinasabi guys, kaya ito na yung bago naming bahay. Pagtingin ko sa ref, wala palang laman yung ref namin. Kasi kailan pa yung last namin na grocery, yung pinrang pa namin si Snake. May atay ng manok pero hindi para sa amin yan. Para yan sa mga aso namin kasi paborito nila yan. May mga gulay pero konti na lang. Tignan ko yung freezer kung may karne pa ba pero wala na din ako nakita guys. Kaya need na talaga mag-grocery. Before tayo mag-house tour, mag-grocery muna kami kasi baka wala na kaming kakainin mamaya. Bagong ligo kasi guys. Ikaw? Bagong ligo guys. Bagong ligo sa lababo? Yes. May anak ko maligo guys pagbalik kasi malilate kami sa appointment namin. Ba't naka-all white tayo? Ha? Ba't naka-all white? Ganyan tayo ka-pure. Ililibre pa kami ni Bunso ng grocery. Wow! Pero di pa niya alam. Siya yung papabayarin natin mamaya. Tingnan. Oh, duwa malagi ka. Ha? Mo naman. Di ba sumuuban? Ikaw mo bayad grocery pet? Ha? Hindi sumunu. Uy. Na-vlog oh. Grabe si Bunso guys. Nakaka-proud. No? Libre kami ng grocery. Oh, grabe boy. Oh, grabe. Alam niyo ba guys kung bakit siya sasama ngayon? Hindi sana to sasama eh. Bakit pet? Gusto mo i-testing yung yung bago niyong sapatos guys. Tingnan nyo. Nabili niya sa Shopee for 200 pesos. Tingnan nyo. Yan o. Yan o. Grabe. Ay, may salamin ba? Oh. Di, ano yung nahalata nyo? Ha? Di ba nahalata ano nyo, yung guys? nahalata nyo? Mas gwapo ako. Chichinelas lang kami ni Jimboy kasi mga pure eh. Pure. Pure. Pure breed. Kapila ka sa inyong race na. Katin ko. Asa yung chikatin ko? Yes.
Ako ni, imo ni. Oh. Dautan tag sakiran. Kaya lang tag tolak. Meron sa mga grocery guys. Gamay ra. Alam na Konti kinsa na siya lang, guys. mabayad. Konti lang guys. Alam na kinsa na siya mabayad. Busy. Ngis ako. Ayan guys, yung karne, may karne pa sa ilalim, tapos yan. O, di ba? Tayo last na grocery. Yung Hapon pinrap pa yata kayo? Hindi ko na alam kung kailan nyo guys, basta Yung other day guys. yung last na grocery pa yung kay Snake Frank pa, yung Snake. pra kay Snake. So, medyo marami-rami na din kasi mga 3 weeks ago na natin. Na problema ka, pre. Ready na ka? Okay na ka, tunga ta. Ay, tunga man dyan ta, anak, baya ka nga tunga, tatanan. Sobra sa budget, binili namin chicken. Bayad na ka? Tunga mo ganda. Na-staran ako. Ha? 5K. 5K. Ay, 6. Ah, 6? O sige, kasi 13 man, mga 6.5 sana. Pero ano kita ng So, pahangyoon kag ka ng kuhan, 500. Thank you kung si BC kanina. Unsa man? Ano siya, tungaming kuya, 3K ako. Joke. 5K na lang. Ha? 5K. Okay, 6.5 mo na. Na di tunga na. 6 niya, 5. Oh, 5K na lang, kaya 6 o 5. Ito maka sa lower down. Lord. Lower down. Oh, makakusgan man mo. Ano ka? Patod ni Boss Corilla. Patod ka, Corilla. Abot balay. Kahit hindi hati guys, sabi niya hati daw kami sa lahat. Pero ngayon biglang nagbago yung isip. At least meron, di ba? Yung sawa no. Ate na lang tao, guys, ako agikan. Wow! Kana ba para Unfair. unfair? Para unfair. Sige na lang, fair BC no? Dapat unfair. Unfair, daan naman good. Daan naman good niya. Unfair good. Para fair, oh, unfair, daan unfair niya, karon kay unfair. So, Fair na. Fair na nga, unfair. Oh, negative. Yun guys, kami ulit guys si Japit. Gabi na kami nakauwi kahapon, so ngayon na lang kami mag house tour. Yung last na ano natin, hindi pa natin masyadong na pakita sa kanila kung ano ng mga bago sa bahay natin. Oh. Dito, storage area. Dito yung mga isda ko guys. May angelfish, koi, may hammerhead shark, na tapos may ano din, albino na hammerhead. Dito naman yung mga goldfish ko. blue niya, color green lagi na. Glue? Ay, glue. Oh. And ito naman yung mga gamot para sa isda yan lahat guys. Yan para sa isda, yan para sa isda, yan sa ilalim din para sa isda. So basically ito yung Vitamins. pet shop. pwede na akong magtayo ng pet shop dito guys. Dati guys, wala pa to. Ito yung sa labas ng bahay namin. Kung naalala nyo dito kami nagkuha ng yung wing beans. Paano yung wing beans ba yun? And may grills na din. Oh, di ba? Nalagyan ni mama guys kasi para hindi na daw makalabas yung mga aso. Ang strawberry pet. Galing kaming Baguio and wow, may strawberry pero hindi pa yan hinog guys. Yan, malapit na pero may mga bunga na and dito din may mga bulaklak na din. Marami pa kami dun guys, nakapila. Yan, ito yung mga strawberry rock namin. Yan, mas parehas sa masarap Baguio. yun sa Baguio. And dito guys, yan. Alam nyo ba guys na lahat ng mga ilaw namin dito sa labas, mga solar lahat ng mga ilaw namin dito guys. Yan. Yan. Pati dun sa ano, sa may gate. Tapos dito din, may solar din dito sa labas. Diyan din, paggabi. So hindi naman kami masyadong gumagamit ng kuryente kasi yun nga, may solar setup din ako, pati yung mga ilaw namin sa labas. Kasi guys, maganda din yung mga ano na to, yung mga ilaw na to kasi hanggang umaga na din to. Ito, Pero pag umuulan, pag ganito, medyo pangit yung, aywan ko, araw-araw umuulan pa rin dito hanggang ngayon eh. hanggang ano lang. Alas 3 lang no? Yan, ganun pa rin yung bahay namin. Ganun pa rin yung ano ng bahay namin pero pahaba na yan guys dun. O sige Pet, pasok ka na. Ikaw mag-tour. Tingnan natin kung magaling ka na ba magsalita, magtagalog. Basic. Mabalik tayo dito sa pet shop. Na storage area. Ito yung ano guys, first floor. Hindi, second floor to. Fourth floor pala to. Kwarto ko, syempre may mga gwapo yan dyan. And kwarto ni Japet, ba't walang mukha mo? Dito sa- dito pala. Sa first room.
And dito kay kay Jerome. Kay Syra yan galing eh. Punta tayo sa third floor. Di na namin papakita yung mga kwarto namin guys kasi hindi pa masyadong makalat pa. Ito yung third floor, ito yung kwarto nila mama. Dito pa rin. Mga hindi nakasunod sa mga vlogs namin dati guys. Sobrang liit lang ng bahay namin. Tas wala pa yung kwarto dati. Hanggang dito pa lang yan. Yung may art na yan. Tapos wala din yan dati. Hanggang dito lang yan. Tapos yung CR namin dito na 1 square meter dito lang. But no? Tapos ngayon may maliit na kusina na kami. Ayun. Hindi pa masyadong arrange guys kasi hindi pa tapos yung malaking kusina namin. Hindi pa masyadong na Ito yung first CR namin kasi dalawa na yung CR namin. Ito yung first maliit na CR namin. Pang ano lang talaga to guys. Pang emergency. Hindi. Pwede ka rin maligo naman dito kaso walang masyadong gamit walang pangligo. Pwede mo tong gawing shower na lakas And punta tayo sa second floor. Ito yung third floor and ito yung second floor. CR namin. CR naman namin guys. Labahan pa. Diba? Next. Dito naman kami naglalaba. Sorry kung makalat kasi hindi pa masyadong na-arrange kasi nga hindi pa tapos dito. Ito naman ang Ground floor. ground floor. Tuloy kakatapos lang nito kakatapos lang nitong mga cabinet. Yan. Dito yung mga budol ko dito, yung bread maker namin, yung air fryer. And nandito na din yung ref namin. Di ba? Dito yung TV namin guys. Habang kumakain kami dito, nakikita yung TV namin. Hindi naman yan sa atin. Thanks, Deray. Laki ng speaker. Ito naman yung mga ref magnets namin. Kahapon, walang laman yung ref natin. Kaso grocery kami. Ito na yung laman ng ref natin. Boom! Bang! Kahapon, wala pang laman yan. Yan, may mga gulay, siomai, itlog, and may mga squid rolls, hotdog. Dito naman mga frozen na karne, dyan mga karne, may siomai din. Iba namang groceries namin, andito na. Di ba? Yung open air na ref guys. Anong open air na ref? Ito yung bagong bili namin ng microwave kasi maganda talaga pag microwave it, no? Kasi nakaka-save ka ng power kasi pag mag-init ka ng tubig, 30 seconds lang, sobrang init na ng tubig. Tapos ito, 2,000 watts to. Yan, 2,000 watts. Tapos, ilang minuto yan gagamitin. Tapos ito naman, saglit lang, ilang watts lang ba to? 300 watts lang ba to? Or 600 watts? Ito yung guys. Ito yung mineral namin guys. And ito naman yung water refilling station. Ito to, mandragin na. Wala pa. So guys, kung gusto niyo bumili ng mineral water, dito na kayo magpa-refill. From tap water, papasok yan dito sa UV light, UV filter. May UV light na dito sa loob. Sterilizer. Kasi in-sterilize niya yung tubig. Pinapatay niya yung mga germs. So, pupunta dito siya sa first stage kasi multi-stage to na filter. 3 stage to. And 3rd stage. Ito naman yung mineralizer. Kasi may mga minerals siya. Ito lang yung setup namin pero sa okay na yan guys. Lalo na pag nung audit guys, walang tubig, walang kuryente. So hindi kami makaano ng mineral water. Pero ngayon, if ever man wag naman sana, if ever na mangyari pa rin yung ganun, yung 3 months na walang kuryente kasi dito sa amin, pag walang kuryente, walang tubig. So ang ginawa ko, gawa kami ng tangke. Sobrang laki na tubig guys, tangke ng tubig yan. Sobrang laki yan, semento. Good for 3 weeks na, 3 weeks to 1 month na yan guys, yung tubig na yan. Sobrang laki na yan talaga. So hindi na namin kailangan pa pag walang tubig kasi yan, okay na yan. Tapos pag walang tubig, pag galing sa tangke, mahina lang yung pressure ng tubig. So huwag kayong mag-alala kasi meron kaming pump. Di ba? Itong pump na to guys, yung kung nakita nyo kanina sa videos ko, solar powered din to guys. Di ba yung ref namin, ano yan?
solar powered yan guys kasi yung isang solar setup ko nilipat ko dito sa ano kasi dito yung ilalagay yung ref namin and gusto ko sa solar pa rin yung ref namin and itong saksakan na to galing yun dun sa solar setup ko pati yung ref kasi pag brown out wala nang tubig so ang ginagawa namin yung ginagamit namin yung tangke and pag yung tubig ng tangke masyadong mahina yung pressure so ginagamit namin tong pump na to. Pag ginamit namin to, may automatic and kanang continuous siya na on. 1 and 2 to, pag pinindot mo tong 1, dire-diretso lang yung andar niya. Masira kuya pag Hindi naman siya masisira kasi centrifugal pump to eh. Pag centrifugal pump, iikot-ikot lang yung ano, yung pressure. Pag may mag-open, tsaka siya lalabas yung pressure. And itong pangalawa naman, since ano to, may sensor siya dito ng pressure sensor. Andar yan kasi walang pressure. Pag nag-build up na yung pressure kasi walang bukas na gripo, mag-stop siya. Tapos pag may magbukas ng gripo kahit saan dito sa amin, kasi isa na yung ano dito, isa na yung linyada papunta doon sa main. Tapos may isasarado lang kami doon papuntang source. Tapos ito naman galing tangke. Pag bababa yung pressure kasi may magbubukas ng ano tawag yan, pag may magbubukas ng gripo, automatic na andar to kasi bababa yung pressure, ma-sense nitong sensor and papaandarin niya yung pump. 100 watts lang to, yung pump na to. So, kayang-kaya ng solar setup ko kasi 1,000 watts yun eh. Yung tangke namin guys, may float valve, tawag float valve. O pag nakababa yun, naka-open yung valve niya. Kaya dire-diretso yung tubig. Pag napuno na siya, I mean pag umakyat na yung valve, ganoon, sasarado na siya. So, wala na. Automatic magkarga sa tangke and automatic na din mag-stop. So, hindi na namin kailangan bantayan. Diba? Magandang idea, no? Nakuha ko ito lahat, guys. Itong pump, itong float switch sa barko. Kasi nga ako, marine engineer ako. So, in-apply ko dito. Yan yung maganda sa kurso ko din, guys. Kasi hindi lang sa barko namin magagamit. Pati dito sa sa bahay nagagamit ko. Pati yung mga... Actually, yung water filling station namin, sa barko ko din yan nakuha, guys. Kasi ganyan din yung setup namin sa barko. Pero mas malaki pa yun. And hindi galing sa tap water, galing seawater. Tapos kino-convert namin to fresh water. And yung fresh water, dadaan dyan sa sterilizer, mineralizer, dan sa filter, dan. Dito naman kami nagluluto. Ito yung dirty kitchen. Ito yung anapog sa Bisaya. Ang tawag na anapog. Ambot pa sa muna na siya. Ito yung solar setup ko na bago, guys. Ito yung nadadaanan mo doon sa yung katabi ng ref. Pero nilipat ko lahat dito ang setup ko. Ang maganda dito, automatic transfer switch. Pag na-lowbat yung battery ko, off yung inverter, so automatic nalilipat siya sa electric company na lilipat yung source ng kuryente doon sa ref and sa pump galing sa source ng kuryente namin. Marami yung mga safety ito, mga breakers. Ito naman guys, ito yung protection device. Kasi nung nakaraan guys, actually yung wall namin doon natamaan ng kidlat. So hindi natin alam, baka matamaan din yung mga panels namin ng kidlat. So ito yung ginamit ko, yung surge protection na device. Tamaan ng kidlat yung panels, bubukas to. So instead na papasok siya sa system ng system ko, setup ko, tatapon niya doon sa sa ground. So hindi masisira yung setup mo. ilan magkano lahat? Magkano yung gastos ko? Mga nasa 100 siguro yung gastos ko. Kaso pa kasi yun, ako lang kasi yun guys. So may mga sobra akong nabili akong hindi dapat bilhin. So kaya malaki-laki yung gastos ko. Pero pag alam ko na yung setup, ewan ko baka hindi abot ng 100 yung gastos ko dito. Ito yung first floor. Pupunta tayo ng ground floor. Yung ground floor namin, garden. Ito naman yung labas namin. No! Muna si Manong Paul, guys. Dito naman yung garden namin, guys. Muna yung garden. Bagong tanim lang namin to. Ito yung cauliflower na tinanim ko. Matagal na to guys, kaso hindi na lipat sa magandang lupa kaya hindi masyadong lumaki. Ngayon lang nalipat dito. Yung dahon ng sibuyas, kangkong, hindi pa nataniman yung iba. Yun naman yung talong. Yan guys, talong. And lemongrass. Excited na akong guys, mapuno to ng mga vegetable kasi magluluto lulutuan kami ni Japet. Pitas ka lang dito no? Pitas ka lang dito. Kami ng ewan ko kung anong itatanim namin dito. Anong kaguluhan yan? Ha? Ha? Anong ginagawa niyo sa lupain ko? Oh. Oh, di ba yung garden ni Mama may may gate.
So, ito yung lupa namin guys. Muna mong mga tanom ni mama. Lara. Daghan pa may strawberry guys. So yan, mga strawberry yan lahat. Strawberries. Ito yung sinasabi kong ano guys. Tangke namin. Sobrang laki ng tangke na yan. Yan yung ano guys. Yan yung si Bunso. Oh. Yun. Alam nyo ba guys na yung malaking kusina, yung pinagawa namin yung malaking kusina, hati kami lahat ng gastos dun ni Bunso. Oh. Uy, maka-proud mo ni si Japet. Ay, maka-proud mo ni siya. Ay, sa murang edad ni Bunso guys, tumutulong na siya sa mga gastusin namin sa bahay. Hindi lang dyan yung hati kami guys, hati din kami sa mga bills namin. So mga sa kuryente namin, hati kami sa konsumo, hati kami yung 8K sa akin, tapos sa kanya 5K, di ba? Hati kami. And itong sasakyan guys, alam nyo naman na hati din kami ni Bunso dito. Malapit na ito matapos kasi 1 year to pay namin to. 3 months pa. Ito nito guys, so 3 months na lang yung kulang. Yun na yung update ng bahay namin. Tapos ba? Oh, tapos na kasi wala ka kanina eh, hindi ka sumama eh. Kala ko, sasali natin yung mga silingan mo. Guys, sobrang sarap lang sa pakiramdam na alam mo yung dati wala kaming bahay, lupa, tas ngayon meron na kami. Oh, tapos tumulong pa si Japet sa kaya kayo guys. Kaya sana hindi kayo sana hindi kayo magsawa sa mga videos namin. Magsuporta sa aming lahat. Wala kaming bahay, lupa kami ngayon kung hindi dahil sa inyo. Kaya sobrang thankful din kaming lahat sa inyo guys. And sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aming lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa akin. Glester Capuno and kay Japet Capuno, James Ukat, Medyo Maldito, Snake Princess, and Dansoy Vlogs. Yes! Sa Bisaya Squad guys. And syempre thank you so much din sa Panginoon. Kasi hindi to posible lahat. Number 1 yan, pasalamatan guys. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay, isa lang talaga masasabi ko. Hanggat may buhay pa, huwag mawalan ng pag-asa. Kasi kahit ako, di ko in-expect talaga na magkakaroon kami ng sarili naming lupa at bahay. Pero pinagsikapan ko talaga and nagporsige. Ginawa ko lahat ng mga kaya ko para maabot ko lahat ng mga naabot ko ngayon sa buhay. Along the way, hindi talaga maiwasan na may madaanan kang mga pagsubok. Kaya kailangan mong maging matatag. Kasi ako, pamilya ko ang inspirasyon ko. Sila ang reason kung bakit patuloy pa din ako despite sa mga challenges na nahaharap ko. Along the way, may mga tao ding sasakay sa biyahe mo, may bumababa, meron ding nagpapaiwan. Normal lang yan sa buhay. Ang importante, wala ka na sasagasaan. At kung may times man na feeling mo pagod ka na, rest if you must but don't quit. At higit sa lahat, magdasal. Manghingi ka ng guidance sa kanya kasi alam ko hindi kanya pababayaan. And yun yung bahay namin guys. Hindi man siya kalakihan, hindi man mamahalin yung bahay namin, hindi man kagandahan, pero sobrang grateful and thankful kami sa lahat ng blessings na dumating sa amin. And hindi to posible kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming salamat sa inyo. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa amin guys. So doon po natatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!